Andres! Taman. Nice. Dapat ko kuha ang tangay. Tatirahin na na. Aray ko. Sakit na ya. Naglaki tayo ng tao. Kisi sa bahanan. Nagkado nga matagtaginag ko ni Brenda pa. Sakit ay. Oh no! Ay, apo. Nagmaras na. Kisti sa bahanan. Puri mga malas ko. Takipay. Oh no! Nagbuyok. Apo, kalalaing ko pa ilaang. Nyamit pena na po. Nagswerte yung mga bigbigatan. Gusto po. Di mo lagsar din katutudo na. Nabut-butan mo lahat ipayong ko katutudo na. Apo, pagatang man. Pagatang apo, itituba ito. Pampaputot ti bagay. Yeah, boy. Awan samot ti tao. Apo iti pasahero tatta. Tudtudo ka main. Siguro masadot na rumwar. Gusto. Apo, uglaw kayo, makaninom ako. Awan samot ti tao. Agsira kayo. O palanit. Kapin naka-helmet ka mait. Di no biyahem. Di no yung motor mo. Darja, igit ti kalsada. Baya. Arkilay nak. Maday, kaya mo magmag na. Nagmaya man taso mon. Kasla ka mo lang ni Power Ranger ay. No. Safety first nga ron. Apisi ka, atapayong mo na eh. Bubukbot. Atalang samot. Tal mo ti mapaypayungan nan. Oh no! Hindi niya mo nga double purple sa ataw. Mabaling nga payong. Mabaling nga kapute. Nya, sino tinapigpig sa trip na? Samot tama mon. Amom ni Mitreng. Awanon. Pagpaiso palanit, ako ni Mitring kon. Jack pa naka-score. Ay, comfort na naman, palanit. Jack kaya. Ano naman? Arik ka. Ako ni Mitring kong palanit. Ang pakasaka ko. Nalpagan kan. Tansi nga tararamidi mo. Anya ba talaga napasama kinimitring ka? Nya tigpaypaysaw. Bakasyon di bagyaw. Overacting ka mo. Nagkalas na sangit mo. Dimto mo liwliwanagan tuloy. Naiwar ko diyan idulduling ko nga sangit ko. Hay, anjo. Ang pangasay, idulin mo tapos ang sangit mo. Napangpangit ka. Apa nga pinagawid na yung bagyo ni Mitring ko nga eh. Ha? Tsaka mo ah. Nabaham ka ng dress. Iso tayo makamaw. Nya mading Andresan. Siguro madinakit ng maging si kami. Siya dadayo na kanya. Siguro, isak ticket na maging bayaw. Madinga si ka. Ipisa kami tao may. Makasaw ka mo, parehas talaga takal tama na. No, kaya mo, apanta katungtungin ng dress. Sige, ang tadamagan. Numadi umamin, tirahin tan. Nordiyan ni Baak, iraman tan. Sige, ngam ti damag. Aji nga duwa kaya tagaraw. Madi ka di matanagan, napipig sa tamak kanya daw. Okay. Sa bagay, datamam. Numagitam na Andres, gamamon, siya bahala na kwan. Okay. Taman ti kayo ito kanyam. Tan.
Pati katapadan. Isam. Parang ka pa lang, tadi ka man natuduhan. Nga matapayong mo. Apo mo. Naging daak lang, nagkasugat akpay. Kung sakitin. Natabas ito di balay. Sakto, artisuna ni. Sakto, may sana. Na may mayat, taong katulungan na. Sa bagay ah. Dapat ko kuhaan tangay, tatirayo na na. Aray ko. Talong kamot tayo. Ay. Tan, di ba napik sa tamam? Sige, dagarudan. Nice. Andres! Ah, taman. Nice. Ada ya problema, Andres? Yeah, boy. Anjo, hindi makasaon eh. Kumkumya po tayo. May salang anata, tibabo day ta. Anjo, para di likod na. Iganak, tira mo na. Sige. Okay. Pangajilikod na na. Wala na ito na, kaya sinilis ko na natin. Pertakam! Pagbalmalo ayay! Ito rin, nakalakot. Tama kayo, kalukak mo kayo mata. Ako nabilibilis ka, Tarayman. Jo, tini, lugan! Takam! Wala na, sigurado mo di natamag kita dito, yay. Madimot siguro. Nakalasto ko tatay, try ka maggayang. Pasubo ka pa eh. Diyak mo nga dati malo na diya abay na. Nagrigat ti madugulan. Kasi marunong, may kapag kanyamon. Mga pasubo ka mag. Nagkataon lang at malo na. Nawa na jay, nanalpa ka dyan na. Kung gusto sa bam, tatay mo ibagbagata. Huwag mo na kape ka itong maray. Promise, di na maulit. Palanit. Okay.